aking trabaho. Sa Merokan, restaurant Quebeco, ang specialty ko ay pansipisado, hindi lomi at umano-ano. At wag natin sa handog, ako na ang biro. Tandang ko'y special, natutang ko'y best. Mga customers ko, di makaalis. Meron pang patay ko, di makatitis. At kahit na minsan, di nababalis. Ubus sa sodo. Tinola. Sorry. Yeah, boy. Sinigang na salmon. Sexy ka ba nila? Pabalik ba? Yeah. Uy,
presko, di makaalis. Meron pang pati ko, di makatiis. Patagin na minsan, di nababalis. Ubus sa sarap kasi, ang patunto baby. Yeah boy, sige na. Sa ating magpapatunan na, oh baby, sige na. Ang hagdo ko'y iba-iba. Sexy at maganda, papalit iba. Yeah, yeah, yeah. Iba akong pumalo, siyempre lutong-luto. Pero kung gusto mo, ay kantang tuyo. Diyan mag-i-enjoy ka, kahit anong subo. Kahit kamayin mo, pakukot pa tayo. Sa aking